Good news para sa mga kapuso nating OFW. Hindi nyo na kailangan pumila para sa refund ng terminal fee simula April 30. Saksi si Oscar Oida. Marami naman yun. Karaniwan ang nakikita sa ating mga paliparan ang mga OFW na buong tiyagang pumipila para sa terminal fee refund. Exempted kasi sila sa pagbabayad ng terminal fee. Pero dahil isinama ang 550 pesos ng International Passenger Service Charge o mas kilala sa tawag na terminal fee sa presyo ng airline ticket, binabayaran nila ito pag bumibili ng ticket. Tuloy, kinakailangan pang pumila para sa refund. Sayang din naman, di ba, 550. Malaking turong na rin ito. Pipila ka dito, tapos mamaya maiwanan ka pa ng flight, kukuha lang ng 550 na term, ano to, refund. Pero simula April 30, goodbye na ang OFW sa pagpila para lang mag-refund. Napagkasunduan ng Manila International Airport Authority at ng iba't ibang air carrier sa bansa, automatic nang tatanggalin ang 550 peso terminal fee sa binibiling ticket ng mga OFW. Ang kailangan lang daw gawin ng mga OFW sa pagbili ng ticket, i-declare na sila ay OFW at magpresenta ng mga dokumento na maari magsilbing patunay na isa siyang OFW tulad ng valid employment contract o di kaya na may recent payslip. Sa ngayon, person-to-person purchasing muna ang sakop ng agreement. Pero pagsapit ng end of July, pati online purchasing, may exempt na rin ang OFW sa terminal fee. Yung mga ating nireklamo ho ng ating mga kababayan na ang haba ng pila bago sila makapag-refund, mawawala na ho yun eventually. Posible magkaroon ng konting additional manpower, but we're willing to cover, no? Just to support this program of government. Yung implementation ng exemption for tickets sa purchase abroad, ayon sa MOA, merong until April 30 yung mga airlines to comply. Anytime soon, ang Cebu Pacific ay ready to implement it. Ako si Oscar Oida, ang inyong saksi!